Ayan po, namili kami ng pang-ulam. Sila ano, kuya ni Balit, tinda. Halina. Ayan mga par, good morning. Magandang umaga. Sunday, simba muna tayo. At ito yung anak ko, kasama ko. Yung asawa ko nandoon, bumibili ng kandila. At dito kami sa simbahan, dito sa malapit sa amin sa San Juan, Holy Family Parish. Simba muna tayo. Let us pray. O God, His only begotten Son, by His life, death, and resurrection, has purchased who have taking upon His victory of the rosary of the blessed Virgin Mary, we pray in faith what they complain and obey, what they promise to receive. Tara, sindi muna tayo. Sarado pa yung simbahan. Ay, magkakating ribbon. Pray for us, Queen of the Most Holy Rosary. Bakit? Pray for us, Queen of the Most Holy Rosary. Pray for us, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Haley. Nakita ko sa Aero. Ay, makaw. Chemicals that take us higher. The night's young, and it's just begun. She puts
the Lord. Sa ikaw sa mga katabakan na hiningaw, puriman ka ng kaguraman. Sa ikaw po, kaya magpapapuripon. Mga tugal, kita ko po sabi kaya, mga social, mga profesionalong puripon ni kaguraman. Iyan ang sa tuyang dignity, iyan ang sa tuyang kamutakan sa ato pagminmakan na Diyos. Kaya sa ato pagminmakan na Diyos, mahayo kita magipagpagayabang sa saniya. We are all servants of the Lord. Mga tugang, alam na nasusubok kita na ako yung nakatama. But Jesus Himself, dahil lamang siya nasubok na apostol, na uripon, kan kamauripon, servant of the servants. Kung kita subukin yan, si Jesus, susubukin ang kagulangan, and Mary, hindi pinagkakawan na kung exhibit ko niya, she was never afraid to be called uripon. Ataba. Kaya sa tuyang kagulangan, Jesus is the servant of the servants. And likewise, Mary. Tapos na yung misa. Bibindisyon na siya yung pare. Ayan po, tapos na magsimba. Ayan. Ayan po. Ayan, magsimba na kami. Umiyan na. Ayan. Ayan, tapos na magsimba. Pansit. Balayaan. Wala kapag pansit na at kumakain yung asawang pansit. Si baby ayaw. Ayan po, namili kami ng pang-ulam. Sige na. Sila ano, kuya ni Badit, tinda. Na. Ayan, dito kami sa bahay. At siyempre, bago ko umalis, pupunta rin ako dun sa bato. Nakasimba na kami. Pagluluto ko muna yung aking anak sa asawa ng ulam nila. Luto tayo ng ribs, pork calderita. Yun nga, sabi nga nung pari kanina, galaw-galaw kung ayaw pumanaw. Yun. Galaw-galaw daw kung ayaw pumanaw. Kaya galaw-galaw na tayo. Magluto na tayo ng ulam tanghalian. Go! Ay, malaki naman yung pagka-chop, kaya liitin natin. Punod na. Ganda ng sangkalan ko. Santol po yan, santol. Kaya kung halimbawa magsikang tayo, walang pang-asim pwede natin. Blue. Ayun, sampalok pala. Sampalok. Yan ko ito binili sa San Juan. Sa viewers yun. Yung balikan natin. May tugtog. May tugtog na naman. Ay. Oo. Ayan. Yep.
Siyempre marinate muna natin. Ayan. Marinate tayo, simpleng marinate lang to. Pero masarap to. Simpleng marinate. At paminta. Kailangan si Mang, asan na? Ito nga, ang binili ko. Paminta. Napakasimple. Akin na. Napakasimple. Siyempre, pagkaluto natin ito, pupunta na tayo dun sa bato. Kasi bukas, Lunes, hindi na naman makakasama sa team. Kasi, ayun na, pupunta na kami dun sa hospital. At napakasarap sa pakiramdam na nakapagsimba tayo. Pero, minsan lang talaga makapagsimba kasi pag nasimba na parang ano, minsan tumutulo yung luha pag nasimba na ko. Ewan ko ba kung bakit. May maalala kasi ko. Napaka ano. Basta. Bihira lang ako pumasok dyan. Pagkat di tayo nagsisimba, hindi naman ako nakakalimot. Bago matulog, sa loob na krus, wala. Kasi, hindi naman sa pag-ano, yung baka, lagi na nasimbahan. Wala rin. Pagkapi, nalalamig ka na. Kalamansi. Nakapaggatong na ako. Yan. Itagay ko na yung kawali. Yan sa yung kawali. At itatry kong lagyan nitong ano, mamasitas. Ngayon ako magtatry nito. Calderita. Ay, spicy mix. Hindi pala ito pwede. Yung anak ko. Ano pala to? Hindi pala yan pwede. Maalat ay, maalat man, manghang. Ay, mainit na ang ating mantika. Naman natin yung bawang. At golden brownin natin. Siyempre. Sibuyas. Okay na rin. Lagyan na natin yung ating nakamarinig. Hindi ko siya lalagyan ng sauce. Ano lang to? Calderetang natural. Walang sauce. Toyo tsaka asukal lang yung nilagay ko dyan. Pero masarap yan. Ayan na itsura ng ating pork calderita.
pinapalambot ko muna bago ko ilagay yung mga gulay. Ito na natin gulay na ilalagay dyan. Hinugasan ko na, sinap na. Ayan, pwede natin ilagay yung ating gulay. Ganda na. Okay, so alright na. Ayan po, luto na at napakalapot ng ating sauce. At wala siyang nilagay ako na tomato sauce o tomato paste. Hindi, tuyo lang to. Tuyo at saka kalamansi yung marinate nito. Tapos asukal, tapos mga panangkap na pampalasa. Yun lang, napakaganda po. Natural lang to na calderita. Ayan na. Alam na kasunod nito. Kainan na. Galit na galit yung asawa ko nito. Ayan. Sarap. Kainan time. Tara po, kain po tayo. At mamaya pagkakain namin tanghalian, pupunta na ako dun sa bato. Kasi nag-chat na sila sa akin na sunod na lang daw. Ayan. Let's G! Ayan, kainan na. Ika na nakasaktam. Ika na nakasaktam. Ano masabi mo sa luto ko? Yummy. Papadami na tayong kanin. Kahit barado ang ito, kakain na madami. Ano na? May mangga pa. Let's eat. Kainan na. Brum brum. May sili? Wala. Kainan na. Parang ayaw mo niyan. Gusto may sili na. Ano masasabi mo sa sa luto ko? Kayong dalawa. Mahirap ba? Himala. Ngayon lang kita narinig na masarapan sa ulam. Ayan. Balbal. Kainan. Nasa behave ka lang lagi. Ayan, tapos na kaming kumain. At ito, cellphone na. Upo dito. Nagsiselfone ka. Cellphone na. At baka baba ng kinain at pupunta na ako doon sa bato. Ayan. Amo. At hanggang dito na lang vlog na to at maraming salamat. Ingat po kayo palagi at sana huwag kayong magsawang manood sa pagmumukha ko. Nagbawas. Ayan. Maraming salamat. Bye-bye.